Quick tip guys para sa neck alignment, head alignment, cervical, vertebral, lalo na kung may mga migraine, headache, anxiety, vertigo, dizziness. Ito ang gagawin natin guys, bone sitting therapy. Bigyan ko kayo na idea ha, lalo na may mga migraine dyan. Ito lang pong gagawin natin. Personal self alignment, adjustment of our cervical or neck adjustment, bone sitting. So guys ha, dapat i-test nyo muna to kung kaya nyo abutin to. Itong motion natin. Ipatong natin dito guys. Kabilaan, left and right. Kung may naramdaman kayong pain dito, isabihin may nag-tighten na siya or frozen ng ating neck. Ito guys, so pag normal ka, madali lang siya mag palagtok or kalas buto tinatawag ng iba, or pumping, cracking technique ha. Tingnan nyo ha, flexible, straighten, extension, abduction. Guys, hindi ito para sa lahat. Yung iba kasi pag matigas na, lalo na pag acidic ka, lagi ka nagiinom, mahilig sa kape, or talagang nakatutukas, lalo na sa office, nagtatrabaho, tumitigas na nito, wala kang lingon-lingon kasi hindi kayo gumagalaw, kulang kayo sa exercise, excessive exercise, lack of excessive exercise. Guys, ito guys ang gagawin natin ha. Bigyan ko kayo na idea lang, counting idea, quick tip to, tips. Dapat lagtok ha, ganyan lang. Yan, lumagtok dito, kanina dito wala. Kasi kanina na palagtok ko na ito sa kabilang side. Dito may kaunting lagtok, siguro mga 3 vertebral. Hindi isang naglagtok natin. Ang tendons nito, ligament, fiber, yan po ang nagka-cracking, nag-popping sounds. Hindi po yung buto talaga. Kasi yung buto, sinasabi nyo, pag nag-compression, pag kino-compress na to, hindi tumutunog yun. Diba? Hindi tumutunog, diba? Hindi tumutunog. Pero pag inihila, pwedeng tumunog, diba? Diba? Kaya guys, hindi kayo matatakot. Huwag kayong matatakot kasi hindi naman kino-compress, contract, downward or both joint. Aywa dito sa finger natin. Hindi na magko-compress siya guys, hindi kino-compress natin, kundi pinapa-twisting or natawag na tinaas na natin guys, pinahila. Tumutunog, di ba? Hindi siya na-scratch ang ligament natin sa loob ng joint na mag-cause ng arthritis or bone damage kasi mahihiwa. Ganyan lang guys. Tapos ang sunod na paraan, pwede siyang ganyan guys, kung kaya nyo to ha, gawin. Hindi sa lahat to, huwag nyong subukan. Kailangan nito may counting evaluation bago gagawin. Kasi pag hindi, lalo na pag hindi flexible pa ang yung mga ayan, lagtok. Yan, nagkabila. Dalawa. Nag-sound popping, rocking sound by neck. Safe to guys sa mga normal ang nasanay na.
or flexible ang spinal cervical neck natin. Sa mga tigas, ingat, hindi para to para sa lahat, pero pwede sa lahat. Pero with evaluation, tamang turo, tamang aral, or sa mga chiropractic doctor kayo na marunong, more on experience, kasi may mga chiro na without experience yet, puro basic lang. Ako guys, almost 3 years na po sa actual combination ng basic knowledge. Okay? Ayan. Pangatlo, ito, yung isang cracking. Taas lang guys, ito. Taas nyo lang guys, ito sa dulo lang ano natin. Yung head. Ito yung taas mo ito, kabilaan. Hila mo pataas. Yan. Sa akin, nasanay na to. Kanina ko pa kasi ito naisip ko lang kasi ngayon na i-demo ang tatlong technique na ito. Yung head massage, combine na rin siya. Kung gusto, nakakatulong sa mga lagnat. Kasi pag may ipit guys, may adduction, may ipit yung mga nerve root natin sa ating neck. Iinit po ang ating ulo kasi nga less po yung release ng nutrient, ng vitamins ng hangin o dugo, kaya parang iinit siya. Mostly kung high blood ka, pwedeng pumutok, lalo na lagi kayo nagiinom ng mga synthetic medicine drugs kasi nagpapalambot po yun ng ating mga ugat at lahat na parte ng natin, buto at laman, muscle, tissue, cellular. Lalo na ang ugat natin, siya po yung unang tatanda sa atin kasi siya po yung masipag nagkatrabaho through circulation of our blood gases, nitrogen gas, liquid, cells, white blood, or etc. Yan po yung mga nakakatulong. Kaya aware guys sa lahat. Thanks for watching for the tips to relieve headache, migraines, dizziness, vertigo, at lahat na. Particular sa ating neck problem na mag-cause ng tighten frozen. Thank you guys for this tip. I hope you love it. Kung sino po gusto magpa-home service, tumawag lang kayo sa OPM sa Rinaldo Dupay. Naka eyeglass, black eyeglass, Louis Vuitton. At number 0936-36-81507. TM po yun. Ang smart 0919-4899-880. At panoorin nyo ako sa YouTube channel sa Kuya Ray Hello. And subscribe, and like and share na rin sa aking YouTube channel sa Real. So on guys, sa TikTok po tayo mag-post or mag-video for the health tips, entire our body, human system. Thanks for watching guys. Bago, and I love you. Good health, and good evening. I love you all. This is Rinaldo Dupay, bone sitter, makes massage therapy.